Tingnan nyo guys, naging pork crackling na yung niluto ko na leftovers na litson. Pwede na yan kainin. Masarap yan. Pero gagawin ko yan na litson paksiw. Ito yung leftovers ng roasted pork ko guys. Ayun. Hiniwalay ko yung mataba. Ayun oh. Ang gagawin ko nito, alisin ko tong taba. Iprito ko siya. Yung lalabas yung fat niya. And then, gagawin ko siyang litson paksiw. Okay? Keep on watching. Ito ang gagawin ko guys. Nilagyan ko dyan sa frying pan ang cooking oil. Tapos, painit ko muna. And then, ilagay yung roasted pork leftovers. Ayun, mainit na siya. So, ilagay natin diretso yung pork at ayun. So, kayon ba guys? Pagsaya pa. Aron. Hi! Look. Tingnan nyo guys. Very crispy na yung pork. Roasted pork. At lumabas yung mga fats. Diba? Oh. Hindi na masyadong fatty. So, masarap na ito para ipaksiw. So, i-transfer ko siya dito sa ayun. Sa kaldero. Alam nyo guys, kaldero. Yun. Yan. Sa pot. Shake parang maiwan yung mantika dito. Shake. Pwede rin kainin to diretso guys. Crackling. Pork crackling. So here. Squeeze. Para yung fats ay maiwan dyan. At pwede pa yan i-prito yung fat, yung mantika niya guys. Diba, nilagyan ko lang yun ng kunting cooking oil. At ngayon, lumabas yung marami dito kasi sapat yun sa sa roasted pork. Yung taba niya, andyan na. So, yan ang sikreto para maialis yung mga fats. Kuan ba kung Bisaya ba yan guys, kation siya sa mantika. Parang, So, yun na lahat. Oh. Ang next ay, lagyan ko siya ng mga spices. Ito lang ang mga spices na ihahalo ko guys. Look. Isang lemon. Hindi ako gagamit ng vinegar. Ayun. Garlic. Yung ground black pepper, salt, at saka lagyan ko ng bay leaf. So, ayun lang. So, ayun guys, nahalo ko na lahat yung mga spices at na-squeeze ko yung lemon. So, andyan na. Ready na yan. Isa lang. Dinagdagan ko ng half cup of water and then itong dark sauce, dato puti. Kahit anong available sa kitchen, yun na ang gagamitin natin. Tapos, yan, isa lang natin at takpan. Ayan, tingnan niyo guys. Kumulo-kulo na yan guys. Hayaan natin na maging luto naman yan siya guys. Para maging mas malambot ay yung taba. Para mas masarap. Yun, marami pa kasi siya sabaw. Yung matuyo-tuyo yung sabaw niya. Masarap na yan. Malapit na yan guys. So, medyo malambot na siya. At iserve ko siya mamaya kasama ang chips. At saka itong cauliflower na steam lang.
Ayun na guys, naluto na ang ating paksiw. Ready for serving na yan. Thanks for watching.